Ayan o, sabi daw, may basa sa... Patay. And we are back again guys. Eto, magpapalit po tayo uli ng muffler sa Media 400. Siguro naman magtutulog J extender na siguro to. Wala kasi akong alam guys, sa pipe lang. Baka sa pipe lang siguro kaya... Uy, ayun pala. Bay, magtutulog ba ito ng ano, J extender? Shoutout mo si Baby Sigel. So, shoutout kay Baby Ezekiel. 1 month na po siya ngayon. Kakabit natin yan. Siguro magtutunog, ano na yan, ZX10 Boy. Kakabit natin yan. Papatulogin ko lang ako. So, yun guys. Eto ang kakabit natin dito. Ayan. Babaklasin muna natin. Tsaka, ayan. Suggest nyo guys anong tunog neto. Inline 4 na siguro. Peace! Yan natin, unboxing to. Unboxing. Ano, babaklasin na natin. So guys, babaklasin na muna namin with Tito Guards, T Brothers Motovlog. Pakita mo muna yung nakasalpak. Papakita Tsaka ano? namin yung nakasalpak ngayon. Ayan, ang nakasalpak guys. M4 51mm, yan. At eto, papalit natin mas shorty siguro. Z-extender na to, boy. Oo, kasi Ayan, oh. sabi do, may nabasa Ano ako. sa- ano May ba nabasa sabi? ako dun sa ano, may nakita ako nakaraan, 'di ba? Nung ano, sinalpak na to, nag ZX10 yung tunog boy pang big bike. Kaya yan ang kakabit natin ngayon. Ta-try natin. Mas shorty siya guys. Kung titignan nyo, ayan gaano kaiksi. So, in 5, 4, 3, 2, 1, peace! Ano Sige, yung sige. transition, Sige. biglang papaikutan dito. Sige. Parang maganda. Sige, tama. Pag naka-ano ka, bawal ka mag-tag. Pag naka-ano, Black. black. Pwede ka mag-tag, no? Basta post mo na sa wall mo. Oo. Sa wall ba lang. So, kasi nakapula yung ano. Meron akong ano yung pang ano ng pipe eh. Bumigay yung Muntik na yun. meron mo palang lubak na. Butas ka mo. Hindi pa nga ito. Pudpud na ba ito? Oo. Yung gilid. Pero pwede ba ito pang ano, palengke? Makapal pa yung Pwede pa yan. Yung gilid lang yung ano. Ito yung Super Forza, di ba ito? Surprise na ito, di ba? So guys, natanggal na po natin. Ayan na. Parang napakaangas nito. Sige, paikutan mo daw, Tito Guards. Dapat nanugan. Tot. Hey! Hey! Oh, mas malakas ka, boy. Mas malakas. Hey! Pwede yan, pwede. Hey! Mukhang ma-achieve natin yung Ma-achieve natin yung yung tunog hinahanap natin JX10R. Pakita mo, ilapit mo. Sige, ilapit mo. Pakita mo sa kanilang pagsalpak sa ano. Patay. Sopa. Angas. Elbow lang guys. Ayan oh.
elbow lang. Pogi. So, ayan ang elbow. Eto na po siya guys, ayan. 51mm SC project. Ay, nalaglag. Salpak. Boom! Ganun lang kadali. Plug and play. Okay, kakabit ko na. Paikutan mo, kakabit ko na. Wala lang, support ka. Ipakita mo pa natin ginagawa. Ito ang ginagawa natin. Meron ka nito na. Anong masasabi mo? Maganda to. So guys, nakabit na po natin mga ka-Green Mamba ang SC project para dito sa Media 400. Ayan. Sound check na yan, boy! Excited na ako eh! As you can see. Sa labas natin yung sound check. Sound check sa labas. Diyan, sa labas. So guys, isa-sound check na po namin in 5, 4, 3, 2, 1, peace!
time natin, bye. Ginagawa mo na. Ang ingay. 2,000 years later. Okay na. So, yun. Shoutout natin ang HJC Philippines, guys. Shoutout. Shoutout kay Idol Paulo Oria. J. Makins Motovlog. Lawrence Ta Rosa Arias. Tapos Steven James, Moto Genius, syempre T Brothers Motovlog, JDB Motovlog. Tapos Eliminator Marks Vlogs, Ron Cordoba RC7 Master, Rondon Kyle Albatana. Dami din na ito. Waps TV, Money. Andrew Boy 8.5, Bray Lapinig. So shoutout dyan. Meron pa Sap mga brothers. Okay yung ano. Teka. Ito pa. Erwin Narcisse. Shoutout mo si Waki Ortega. Ripe Diso, shoutout. Steven James. Motox Racing. Peace! Grana, looking at a lot what I'm seeing, got me feeling kinda shy, grana, to the stop, grana, even if I wanna, gotta get it, wanna stop, grana.